Bakit? Nagmamadali ako. Late na naman ako! It was at this moment he knew. He fucked up. Okay na po. Thank you! Guys, nakita niyo ba kung gaano kalit? Hindi ko abot yung ticket ng toll gate. So guys, hello. Alam kong medyo weird yung frame kasi hindi ko maayos nagdadrive ako. And pagpunta na tayo ngayon sa Omni. Yung Omni, ayun yung training school na pinapasukan ko ngayon. Aviation training school siya. So, meron dong pilot or flying school talaga siya. Tapos maintenance training school. Then, may mga cabin crew din na nagtitraining doon. So, July, nag-start na ako nag-training sa Omni. Then, matatapos ako yan mga by January. And yung kinuha ko palang training sa Omni, license. So, kasama na yung training dito. Parang review center lang din siya para sa akin. After that, magtitake kami ng license and doon din kami magre-review para sa license exam. And kasama na din training doon. Titrain kami for 3 months sa line. And sasama ko din kayo sa journey ko doon kung makakapag-film tayo ng pagtitraining sa line. So, ngayon kasi schooling pa lang kami. Ang schooling, good for 1 month. Yan, matatapos na kami. And today, si Sir Earl yung instructor namin. So, last day na namin to kay Sir Earl. Sad. Pero, happy din ako kasi matatapos na yung schooling. Mapupunta na kami sa line. Baka by August 15, ma-deploy na kami. Today is August 4. Live update. So far, okay naman yung mga classmates ko. Hi sa inyo kung nanonood kayo ngayon. Alam ko yung iba nanonood na dyan. Mamaya, mag-vlog ako sa room. Tignan natin kung makipag-participate sila sa vlog. So guys, mamaya na lang. Update ko na lang kayo pag nasa Omni na ako. Kasi nagmamadali tayo. So, malilate na naman. Nakakaya kay Sir Earl. Hi Sir, kung nanonood ka. Guys, yung dalawa na yan, kaklase ko yan. Sasakay na natin sila. Sasakay natin sila. Sakay na kayo. Nagpa-vlog ako. Magaling ka sa vlog. Ay, na-vlog. Lagi pong late si Cielo. Kapag lagi late si Cielo. Lagi pong late yung idol nyo. Edit yan eh. Edit out. Napakaganda po kasi talaga ng daan dito sa Omni. Kaya pa lagi late? Oh, hindi ngayon lang ako nag-vlog. Bago ba yan? Oo, ngayon lang. Kasi last day na natin kay Sir. Ano na sabihin natin? Na? Patapong mo ka. Vlog. So
guys, late na po tayo. Nagbablog pa din. Vlog is life ko, di ba? Di ba ingay? Ano mo dito sa video namin? Ayan. So, alamin mo yung serial number ng aeroplano mo, year manufactured ng aeroplano mo. Kasi, for example, nasa 1975 ka, tapos yung binuksan mo is 1978, di pwede yun. Yung ano, yung tapos then bibigay sa'yo. Okay ba part number yan lahat? Specific na isang parts na talaga yan. Sir, ano nga? Yan ang sabi ko sana yun. Pwede ba kita? So, puntahan natin yung figure 21. Okay. Hindi tayo dito magtitingin. Doon Ha? po, Saan tayo dyan po. magtitingin? Dito. So, figure 7 pa siya. Tapos yun yung mga index number nila sa muna tayo sa picture. Yan, yan. Figure 21. So, dali lang to, wag na yan. Hindi, sir. Dito naman, sir. Hindi, pang excuse ito para i- gusto mo? Oh, sige, sir. Gusto yan lang. Sige, dalawang dito. Sir, joke lang po. Avionics pala to. The lunch. Lunch muna tayo. Punta tayo sa canteen. Yes. So guys, hello. Ito yung field kung saan nag-take off yung mga aircraft. Yan. So bali, Cessna lang dito sa Omni. Yan. Walang Ano yung buhangin pupunta. Then guys, ayun yung hangar 1. Mostly dyan ginagawa yung mga inspection. Kasi doon tayo galing. Sa hangar 2. Doon hindi gaano ginagawa doon yung mga aircraft. Usually dito sa hangar 1. Oh yan, tulad yan. May inspection yata ngayon. So guys, yan. Simulator yan sa mga nagpo-flying. Yan. Simulator. Yan yung nasa loob. Sa mga nagpo-flying. Gusto niyo mag-flying dito? Bayo, jump. Uy, nagpo-vlog ako. Hello, guys. Subscribe to my YouTube channel. Subscribe to my YouTube channel. Ang Batangganyang Kupal. Hello, guys. Baliw. The next day. Ang time lapse ba to? Meron na ako.